Yun mga kabro, kasi ganahan nakailan ng pagkaon kani. So ipakita niyo na. Kaya purma oh. Kaya oh. Kasi may nakailan ng mananapan eh. Ha? Ayan pa oh. Silawan to gawan eh. Kaya ano siya, klaro ba? Na, ayan pa oh. Na? Ayan pa niya, ayan pa. Oh, ayan pa. Silawan to gawan. Okay man. Ini siya. Mga sa grass gutter. Paa. Murag ano ba? Cockroach ba? Yung gunit. Ano? Ano kaya? Indot mo siya. Halang-halang. Nanghalang. Oh. Di kayo? Ayo, klaro kayo. Diba? Kaya? Halang ba? Klaro niya yung ano? Paa? Hindi na nagkaon ka. Kusog yung manggunit. Kami ba ya? Kami man? Ngayon yung mga paa oh. Ini sudah. Kaya nagdak ko oh. Ka. Hay oh. Langhalang. Langhalang ba? Umi ayo. Diyan ba? Diyan ako kayo. Langhalang ba? Umi kayo? Laway ganyan na. Nurot na kanina ba? 100 ang kapit ane. Crispy ka? Crispy ka? Palit pa na eh. Naghan? Hindi mo na eh. Gusto mo manggunit? Nagmay na. Nagdanak ko oh. Pangmaan may lagkuan. Na. Nagako niya. Ini ay. Ini kaya. Lemek ayo. Murag ba? Murag gasapir. Murag to nakalagan. Lamat kayo.